It's around 10 AM po, and tingnan nyo po yung ating mga cucumber. Ayan, pag nagdidilig po tayo early in the morning tapos sobrang init, ayan, kasi po matakaw po talaga yung pipino sa tubig. So kaya ayan, yun yung mga nangyayari sa kanila. Ayan, ayan, that one, there. Okay. Hello everyone. Hello po. Mrs. N po of Mama Karen's Garden. So yung mga nakikita nyo po, yun po yung nangyayari talaga sa pipino ko as of now kasi sobrang init. It's been very hot. Umaabot ng 35 degrees po dito sa lugar namin ngayon. Kung sa bandang Luzon is panay ulan, dito naman super init po, and parang summer in August. Yun po yung nangyayari dito. So and ang pipino po talaga is very matakaw sa tubig. Kahit magdilig po tayo ng early in the morning, at around this time po talagang super dry na din yung lupa. May isang ginagawa po ako sa kanila na super easy at walang gastos po. So isi-share ko din po sa inyo. Ito po. Ganito lang po ang aking mga ginagawa sa aking mga pipino. Ito po, talagang gamit na gamit ko na to. Pupunuin po natin to ng tubig, each one. Okay. Yan. Pupunuin lang natin yan ng tubig. Yan. Malapit nang mapuno. Then, lagyan po natin ng takip kasi mauubos yung tubig. Kasi ito po yun. Ito po, yan, kita nyo yung may ano ako dyan, red mark. Yan, yung red mark na yan. May butas po yan. Pinusok ko lang po yan ng ano, forgively. So, pag i-open natin to dito, ayan, lalabas yung water. So, tatlong opening yan. Okay? Yan. So, lalabas yung tubig dyan. Tapos, pag isasarado naman yun ng ano, yung mahigpit, so, wala nang lalabas na tubig. So, ito po yung ilalagay natin doon sa ating mga tanim na pipino. Okay, let's go. Kawawa naman ng aking mga pipino. So ito po, nilalagay ko lang sila dito. Ayan o. So, ito namang iba. Lagyan din natin. Saan ba yung butas dito? Parang nawala na yung ano. Nawala na yung mark. Saan ba yun? Ayan. Isa lang pala dito. Isa lang. So, okay lang yan. Tapos, ano natin mamaya, tingnan natin maya kung na ano na ba yung ano, hindi na parang ano yung mga dahon. Tingnan nyo, oh, daling na nauuga agad yung ano, nauuga ba yan? Natutuyo di ay. Natutuyo agad yung mga lupa po. Ayan o. Ay, pasensya na po kayo sa aking mga Tagalog dyan. Ayan. So, ayan. At makapag, ano na sila, makainom na ng tubig. Sangit po. Ayan. So, yan lang po yung aking ginagawa. Naubos na agad kasi full yung pagka-ano natin, pagka-open, tapos tatlo yung butas. So, naubos na agad. So, I refilled it na. Ito, oh, ayan. Empty na agad. Okay, so, i-refill din natin to. Or, ito, pag isang butas lang, medyo matagal maubos yung tubig. Matatagalan pa kasi isang butas lang. Pero pag tatlo yung butas,
ayan, ubos agad. Okay, ito din, ayan, yung isang butas hindi pa ubos, ayan o, pero tumatagos pa din yung tubig. Mas maganda yung isang butas lang kasi nasusustain niya longer. Yan po yung ginagawa ko po sa aking mga pipino na tanim po. Alam ko kasi na matakaw talaga sila sa tubig, so observe natin maya maya if maano na yung, hindi na yung ganyan, parang droopy yung leaves. Okay, so importante po talaga yun sa pagtatanim ng pipino, kasi pag hindi nyo po na-supply yung water need ng pipino, hindi po maganda yung kanyang tubo, and then yung mga bunga maliliit tapos deformed. So yan lang po, yan po yung isa sa mga ginagawa ko na wala namang gastos. Okay, effort lang. Okay, thank you po for watching. God bless po everyone. Amping. Yan, after more than 30 minutes, so itong banda dito, yan, medyo nakatayo na, at saka itong dito. Yan, medyo nakatayo na yun dyan. Yung mga malalaki, hindi pa. So, but din itong mga nandito, ayan, medyo hindi na droopy yung kanilang leaves. Especially dito sa yung ano, yung shoot part. Ayan. So, kaya very important po talaga. Kasi nagtanim na lang tayo, so alagaan talaga. Importante talaga yung tubig sa mga pipino.